Good morning guys. Welcome to my YouTube channel. Ito naman si Papa Renz nyo nang babalik. Ayan guys, may nabili kami nitong PC case. Ayan guys, mag-unboxing tayo ngayon ng kasi guys, may nabili kami nitong PC case. Tara guys, buksan natin. Ito siya guys. Ayan, DLM21. Ayan guys, buksan natin kung anong laman nito guys. Ayan guys, di ko alam kung anong laman nito. Baka ayan. Ayan guys, ito yung laman niya. Ayan guys, sa front niya meron siyang mesh. Yung ibig sabihin, yung mayroon siyang mga butas-butas para labasan ng init. Ayan guys, meron siyang dito, ayan tinatawag na gas filter. Ayan. Ito yun siya guys. Kabila yan guys, ayan, nasa ilalim. Ayan. Saka ito yung niya guys, bukasan. Ayan guys, meron siyang tempered glass. Tempered glass siya guys, ayan. Kasi pag binuksan nyo, ito lang, hilahin nyo lang ito. Ayan. Tapos yung loob nito guys, meron siyang manual. Ayan. Ayan guys, meron siyang manual. Ayan. Ayan guys, ito yung manual niya. Dito yung makita kung gaano karami yung ilagay sa loob. Dito nyo lang titingnan. Ayan guys, sa loob nito guys, pwede ka rin maglagay ng dalawang SSD. Ito siya guys, oh. Ayan, oh. Ito yung tinatawag guys na SSD. Solid state drive ang tawag dito. Ayan guys, pwede nyo siyang ilagay dito, dalawa. Ayan. Ayan. Ayun naman guys, dito sa gilid guys, pwede rin kayo maglagay ng fan. Ito siya guys, oh. Ayan. Ang purpose nito guys, para humigop siya ng hangin galing sa dito sa labas. Mahigop niya yung hangin para ma-maintain yung yung lamig. Yung hangin guys na hinigop galing sa labas, dito naman niya ilalabas. Yun yung init galing sa loob. Dito guys, exhaust fan. Dito sa gilid guys, ayan. May labasan dito sa gilid. Ayan, bukas yan. Tsaka sa taas. Kasi nga pala guys, tip ko lang sa inyo. Pag nagkabit pala kayo ng fan guys, kailangan guys yung dalawang side yan guys. Yung kabilang side, meron siyang kulay itim. Ayan, parang pa-cross. Kabila naman guys, wala. Para ma-maintain niya yung lamig sa loob. Ayan guys, ganito ang pagkabit, ganito ang pag-install yan guys, yan. Ayan guys. Sa kabila naman guys, ang pag-install naman ng fan, pag naman siya guys, kailangan yung itim niya, yung parang cross, sa loob naman siya. Kailangan yung plain dito sa gilid. Ang purpose yan guys, para ilabas yung hangin na galing sa loob. Ayan guys, pag ganun siya guys. Dito guys, sa taas, pwede ka rin magkabit ng fan, ganun din yung orientation niya. Yung itim sa loob din, itong plain dito sa side ng sa taas, para higupin niya yung lahat ng init sa loob. Yan ang kagandahan nito guys, PC case na to guys. Marami kang mailagay sa loob. Hindi na itong mga dati na talagang hanggang yung tulad yan guys. Ayun na, talagang konti lang yung mailagay niya. Sa may mga gustong bumili, ito guys, mabibili nyo to sa ACPC website. Ayan guys, may nakalimutan nga pala ako guys. Dito nga pala guys, ang magkasya ditong motherboard ay yung Micro ATX lang. Ayan. Kasi maliit lang siya. Ayan guys, isa rin sa kagandahan nito guys, yung sa likod dito guys. Ito guys, parang lang to, thumb screw. Pwede mo siyang kamayin, madali lang siyang tanggalin. Ayan. Ayan guys, ang pagbukas nito guys, para hindi masira yung yung case nyo, lang ito guys, hilaan nyo na siyang ganun. Sliding lang siya yan, para siyang pintuan, sliding door. Ayan guys, ito yung guys, ito yung lawak ng cable management niya. Ayan. Ayan guys, kung makita nito kasi ang laki niya guys, oh. Patista siya na, ganun na taikot yan guys, ayan, malaki. Diba guys? Ayan guys, meron ako nitong guys, ito sample guys, ito guys, makapal to.
Ayan, kung gaano kakapal. I-try ko lang guys kung magkakasya siya dito sa bago nating case. Ayan. Di ba guys, ang luwag. Ayan oh. Maluwag siya guys, kaya kasya dito yung malaking wire. Sa taas ganun din. Ayan oh, kasyang-kasya siya. Kaya maganda nito guys. Kailangan nito guys, malaki yung ano niya. Yung space niya sa cable management. Ayan. Kasyang-kasya siya guys, di ba malaki yan oh. Kasyang-kasya siya. Ayan guys, ito yung ano niya guys, front panel. Ayan guys, meron siyang ano, USB 3.0. Tsaka ano guys, meron siyang USB 2.0. Ayan, dalawa. Tsaka meron din siyang ano, para sa headset. Tsaka sa audio. Ayan. Tsaka ito yung ano niya guys, ito yung power niya. Ayan guys, kung sakali guys maghahang yung computer niyo, ito guys yung ano, reset niya. Ito lang pipindutin nyo. Ito kayo mag-reset para mag-restart yung computer nyo pag naghahang. Tsaka ito yung ano niya guys, ito yung mga wirings niya, ayan. Pero ito yung ano, yung 3.0, ito yung 2.0, ayan, USB. Tsaka may ano din siya guys, may review siyang ayan, mga screw tsaka cable tie. Ayan. Yan guys, kung meron kayong katanungan guys, komenta lang kayo guys, sasagutin namin. Tsaka guys, paki-subscribe na lang din at share. Yan lang guys. Bye-bye.